So, ayun po ano, what's up sa inyo mga kompadre? Welcome back to my YouTube channel. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa ilan sa mga dahilan bakit hindi nakapag-ipon ng isang OFW. So, bago yan, intro pasok. Ayan, ang pag-uusapan natin no ay tungkol nga sa mga kahit dahilanan kung bakit hindi nakapag-ipon ng isang OFW. Unahin na natin ang cost of living. Ang cost of living naman dito sa Taiwan ay hindi naman ganun kamahalan. Ngunit, kailangan pa rin nating gumastos. Lalo-lalo na sa mga pangunahing gastusin tulad ng pagkain, inuming tubig, kuryente, at saka yung bayad din sa dormitoryo. Pero may ilan namang company na libre ang kanilang dormitoryo. Pero halimbawa na lang sa katulad sa amin, example sa amin, no? Ang dormitoryo namin ay nagbabayad kami ng 3,000 per month. Okay, yung sa 3,000 per month na yon, sa aking dormitoryo ay libre yung tubig at saka kuryente. Maliban lang doon sa konsumo ng air condition. Kung yung konsumo ng air condition ay hiwalay po yon, yun ang binabayaran namin sa kuryente. Pero yung ibang kuryente tulad ng ilaw, mga paggamit ng cellphone, computer, ayan, libre na po yun. Yung binabayaran talaga namin sa kuryente ay yung konsumo lang ng air condition. Pero po, may iba pong company, ay may iba pong dormitoryo na hindi po libre yung kuryente at tubig. Meron silang binabayaran. At pagdating naman po sa mga pagkain, although mura po ang mga bilihing isda, karne, kasi sa halagang 100, meron ka ng tatlong tilapia. Tapos pag galunggong naman, sandamukal, marami na yon, nakakatipid tayo doon. Pero yung mga rekado po, minsan, yung mga rekado, gulay, yan po minsan dito ang mahal. Kaya, ang ibang katulad ko, nagtitipid din, kaya nagluluto-luto na lang kaysa bumili ng pentang, dahil ang pentang mahal din. Sabihin na natin 50 isang ulam, 10 NT naman yung kanin. Pero okay din yun kasi hindi na sila mapapagod. Sumunod na, pumunta tayo sa pangalawang dahilan bakit hindi nakapag-ipon ng isang OFW. Ayun namang internet load. Ayan. Yung internet load naman po ay nagkakahalaga ng 699. Ayan. Katulad ko po, ako po ay nakalinya ng internet dito sa Taiwan. Ang binabayaran ko po ay 699 per month. Pero yung iba po na gumagamit lang ng card ay nagbabayad lang po sila ng 450, 400, basta hindi rin po bumababa ng 500 or 300. Wala na po atang 300 ngayon dito sa Taiwan eh. Okay po, ang sumunod naman na pinagkakagastusan ng mga OFW ay yung iba namang mahilig mangoleksyon. Ayan, mangoleksyon. Lalong-lalo na po pagdating sa mga branded shoes, lalo na ang Jordan shoes. Ayan. Meron po tayong nakikita naman po natin sa internet na napakamahal po yung mga Jordan shoes na lumalabas ngayon, no? Pero meron pong ibang mga kababayan natin na talagang porsigido na magkaroon ng Jordan shoes o mga branded na mamahaling sapatos dahil nakaibigan nila. Hindi na rin po natin kasalanan yung kasi kagustuhan nila. Nagpapagod naman din sila. Parang
premium na lang na yun sa sarili nila. Oh, ito para sa akin naman, para ganahan ako magtrabaho. Okay, ang sumunod naman ay yung mga maluho, mabisyo tulad ng alak, sigarilyo, ano pa bang uri ng bisyo, marami dyan. Yun ang malaking sagabal sa buhay ng isang OFW, bakit hindi nakakapag-ipon. Alam naman natin na kung ang isang tao na maluho, mabisyo, ay talagang walang maitatabi sa sarili niya. So, alam na natin yun. Okay, eto ang magandang balita. Yung iba namang hindi nakapag-ipon na OFW, ay ito naman yung mga taong nagpapadala sa kanilang pamilya ng sobra-sobra pa. O kaya naman, yung mga nagpapaaral ng kolehiyo, o kaya yung mga gumagawa ng bahay, pumapasok sa pagninegosyo, yan yung mga taong hindi nakapag-ipon, pero pagdating sa Pilipinas ay, wow! Bonggang-bongga, kakabayan! Ayan ang magandang walang naitatabing pera dito sa abroad, pero pagdating nila sa Pinas, meron na silang sariling bahay, meron na silang sariling negosyo, nakapagtapos ang kanilang mga anak o ang kanilang mga kapatid. Yan ang isang magandang dahilan na bakit hindi nakapag-ipon ang isang OFW. Yun ang maganda, yung sinabi ko, yung panghuli. Yung inuuna ang kanilang pamilya, ang kanilang pangarap sa buhay na magkaroon ng sarili at saganang pamumuhay pag-uwi nila pagkatapos dito. Kasi alam naman natin na lahat tayo ay hindi magtatagal dito sa bansang pinuntahan natin, kasi meron lang tayong mga kontrata. Ilang taon lang ang kontrata, maliban na lang kung makapangasawa sila ng ibang lahi. Yun ang advantage naman sa dito sa abroad, dito sa Taiwan. So, idadagdag ko na lang kung ano pa yung mga kadahilanan na hindi ko nabanggit. Ilalagay ko sa description para makita, mabasa nyo naman kung ano, maaari nyo rin i-check sa description box, description, kung ano yung mga dahilan na hindi ko nabanggit. So, ayun, ngayon ay day off natin, kaya na nagkaroon na naman tayo ng konting oras sa paggawa ng video. Ayan, maraming salamat pala, shoutout din sa lahat ng mga subscriber ko. Hindi naman po tayo aangat kung hindi sa inyo, sa mga subscriber ko, lalong-lalo sa mga kapwa ko OFW na nasa ibang bansa din. Shoutout sa inyo, mag-ingat tayong lahat, lalong-lalo na ngayon na kailangan talaga nating doble ingat para sa pamilya natin. At saka lagi po natin tatandaan na nandito tayo sa abroad para sa mga pangarap natin, para sa pamilya natin, para matupad natin ang ating mga pangarap sa buhay. So ayan po, ano pa bang may dadagdag ko? Wala na ata akong madadagdag sa aking mga sa mga nasabi, basta yun yung mga dahilan, ano? Mga dahilan kung bakit hindi nakapag-ipon ay isang OFW. Ayun po, ay base lang po sa aking karanasan, ano? Base sa aking karanasan, kasi naranasan ko rin po yung mag ups and down paminsan-minsan sa buhay. Dahil ang buhay natin ay hindi naman lagi tayo nasa taas. Base sa akin naranasan po, ha, hindi ko po nilalahat yun. Ayun po ay aking experience. Pero ngayon ay kailangan na nating baguhin ang ating mga pananaw sa buhay. Dahil hindi habang buhay nasa abroad tayo, no? Pero kayod-kayod lang, diskarte pa rin tayo. Diskarte tayo hanggat sa matupad natin ang ating mga pangarap. Abutin ang ating pangarap. Yun ang goal natin, mga nasa ibang bansa.
Okay, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood at pakikinig. Maldito out.